ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas.
Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po, Col and Tits. Ako po si Tiffany ng Taguig. Meron po akong ka-situationship. Ang pangalan niya ay Gabriel. Ano yung situationship na ganyan? Wala rin kaming idea. Kaya nga eh. Umabot po na kami ng 6 months na no commitment. Bembang lang. Sana all. Sana all. Pero, inaamin ko sa inyo. Sa lahat ng nakikinig. Tits, inaamin ko po. Na ano? Na nafo-fall ako. Ayun lang. Hindi ako ganyan eh. Bembang lang. May pagka-wild po talaga si Gabriel. Lalo na kapag kaming dalawa. Lahat ng lalaki, girl. Girl, ano paniniwala yan? At one time po, nag-bar kami. Meron na naman siyang naisip na wild idea. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Medyo inaamats na ako. Ako din, inaamatsan na ako eh. Trixie, halo-halo kasi yung inom natin today. Oo nga. Dapat pag pilsen lang. Okay, lasing na ako eh. Nakailang pilsen ka ba? Isang kiss. Isang kiss? Hoy, mata ko! Hindi! Ay, sige. Si Trixie ganon. yung kinis ko! Buti naman. Alam mo, lasing na kayo. Pati yung kiss ko na... Kala ko yung kinis, sayang. Hindi. Oy, Trixie, Bong. BFF talaga ko na mahal Akin na mahal yan, kita. Trixie. Salamat sa pagmamahala natin ng pagkakaibim. Naalala ko dati, grade 4 tayo na tayo nga sa Salawan. Tapos sinamahan kita sa CR. Tapos take turns tayo. Tapos ako naman, tapos kumuha ka ng tubig. Kadiri ka, hoy! Naalala ko lang, ang dami na nating pinagdaanan. Unti-unti lang bumubuhos ang ulan sa pagitan ng dalawang bundok. Oy, Ngunit, lasing ka na. Hindi, normal lang to. Lasing ka na. Ay, naku! You know what? What I appreciate about our relationship is that, our relationship, it's never gonna, and it's like the flower in the rain, and the rain is... Okay ka pa ba? Hindi, Magpasara na yung bar. Grabe na yung nakainom lang. Ikaw, tanong ko lang. Bong, ikaw. We speak in English when we're drunk. Sige. Bong, what's your wild fantasy? Me? I want sexy girl dancing in front. Yan. Wild fantasy ko yan. Sexy girl? May Okay. magsayaw, tapos- Trixie will dance. Sample. Hoy, bata ko! Hindi ko type si Sexy Bong, no? dance. How about you, Trixie? What's your fantasy? I want ducks. I want ducks. Of course naman, that's our non-negotiable. Wala pa Kaya ako- nga ako kay Gabriel, ang swerte ko eh. Relax lang. O ikaw, anong world fantasy mo? Ikaw nga. Sa atin na lang yun. Di ba? Alam mo naman yun eh. Pero, Ikaw, Gab. ikaw, how about you, Gabriel? Ako? Grabe naman yung topic mo. Gusto ko talaga ng gusto ko makatry ng tatlo tayo, parang ganun. Ha?
Third some? Parang sort of. Hoy! Grabe, napaka-wild mo naman. Payag ka dun, girl. May isa, ano yan? Dalawang You're boys. so disgusting Hindi ganun, naman, syempre, dapat- Gabriel. Ew. Tinatanong niyo lang naman ako, sumasagot lang naman ako. Tumahimik tuloy yung mga tao. Ayun, nagkwentuhan na ulit. Nagkinig eh. Mga chismo. Marites pala to. Yuck, ew. You're so disgusting. Ano yan? Dalawa? Boys? Dalawang... Siyempre, 2 girls. Hindi pwedeng dalawang boy. Ano yan? Grabe ka naman. Dapat 2 boys din kung gusto mo. Kakaselos Siyempre, yan, hindi. ha? Ayoko ng 2 boys. Gusto ko ako lang. Tas 2 girls, ganun. Grabe ka talaga, Gabriel. O ano? Ang tanong. Oo nga, payag ka ba, girl? May ganong fantasy. Ew! Like yuck! Tanong mo kayak. Hey! Naiinis na kasi ako, guys. Yuck! Ew! So icky. Yuck, it's Bakit? cringe. Ayaw mo ba? I don't want someone. I like the both of us only in bed. Try lang naman eh. Isang beses. Wala Seriously? Wala namang masama siguro dyan. Ano lang naman yan. At least, diba? No, stop! Ikaw! Ako yung waiter ito eh. Uy, talaga! Pero ako parang gusto ko rin basta 2 ducks. Pero ikaw, girl, ayaw mo. May isang girl Kasi pa. ang hirap ng dalawa yung hahawakan ko. Ay! Ang aga-aga! Alam mo, ganon. Siyempre, halimbawa, ito mic, 2 mic. Oh. Talaga, iti-demo mo pa dyan. Hawakan mo dalawang bote. Ayan, ganyan. Cheers! Cheers. Cheers mo silang dalawa. Baka magkagustuhan mo yung mga lintik. Parang pinagsasama. Awa yung cobra. So, sige, fight! Sabula. Napaka-active mo sa ganyang usapan. Kadiri kayo. Iyo. Pero ew, yeah. Siyempre, 2 girls ang gusto ko. Siyempre nakakaselos yun, no? Ano ka na nga, CR nga ako. Nakakainis naman. Uy, okay lang. Hindi, kadiri ka. Ano nangyari sa'yo? Kwentuhan lang naman to Kahit na, kaka-offend ka. Par, nandun pa sa CR ni pa bumalik eh. Oo nga, puntahan mo nga doon, Gabriel. Ano nangyari sa babaeng yun? Oh. Hey, tara na, uwi na. Ayoko umuwi ka. Wala ka bang sariling paa? Uwi ako, Ano mag-isa. nangyari sa'yo? Okay ka lang? Alam mo, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic, kwentuhan lang Basic naman. nga, pero nakaka-offend. Nai-imagine mo pala na hindi lang tayong dalawa. Ang tingin mo sa akin, ha? Ganon? Hindi, Wala tayong commitment, wala tayong official na relasyon, pero hindi naman ako ganong klase ng babae na papayag na lang. Alam ko naman, Tiffany. Pero Ganon pala yung mga ini-imagine mo, over ka talaga sa pagka-wild, Gabriel. nagkikwentuhan lang naman tayo kung ano yung... Kahit na, wild nasa harap ng fantasy. mga kaibigan ko, parang nababastos mo ko eh, na para bang hindi ka nasasatisfy sa akin. Siyempre, satisfied ako sa'yo. Ano ba? Bawin na, sorry na. Halika na nga. Ayoko! Umuwi ka na, uuwi ako mag-isa ko. Ayoko kitang kausap ngayon. Please lang. Please lang. Tiffany. People say Hindi naman po kasi ako talagang ganong klase ng babae. Oo, situationship kami, pero mag-threesome. Hindi ko na-imagine ang sarili ko na ganon, call and tits. Parang feeling ko talaga nabastos ako sa harap ng mga kaibigan ko. Kaya 1 linggo po akong naging silent kay Gabriel. Ginost ko siya. Di ako nagre-reply sa mga chat, sa mga tawag. Di ko sinasagot. Pero
Salamat naman, nagpakita ka na sa wakas. Namiss kita, 1 buong linggo, grabe ka. Natiis mo talaga ako. So sorry na nga ako eh. Nalasing lang naman tayo nun eh. Kwentuhan lang naman. Parang totoo eh. Ano lang naman yun, kunwari lang. Huwag na lang nga natin pag-usapan yun. In-explain ko na, ang haba-haba na Libre ng chat mo kasi. ako. Oo, sige, go. Anong gusto mo? Tapos, after nito, saan tayo? Alam mo yung weakness ko. Una, bumawi ka sa akin Oo, Dami mong babawi. kasalanan. Buti nga, kinausap pa kita, pasalamat ka. Galit agad. Sige na dito. Sige, order ka din. Sibat na tayo. Sige. Gusto mo doon na lang tayo kain. Take out natin. Pwede. Pwede. Diba? Para Sayang mas oras. masaya yung kwentuhan. Diba? Tara. Kuha mo talaga ako eh. Nakakainis. Miss kita. Isang linggo kang ginaparamdam, ha? Pwede, You're a teka bad lang, pwede girl. balik tayo sa narration. Pahingin ng bed ng Oh, sige, narration. Sige, Narrate na. mo na, narrate May mo na. nanarrate Oo. lang ako. Oo. May sasabihin lang ako. Oh, sige. At dumiretso na nga po kami sa... Saan? Nag-check-in kami. Nag-check-in. Bumawi si Gabriel at syempre na-miss ko siya. At para sa mga kabisyo na nag-iintay ng Facebook Live, wala po tayo ngayon. Nasa YouTube po tayo ng Love Radio Manila. O kaya, Nasa YouTube! Tingnan nyo! nasa YouTube. Promote ka. YouTube! Nabasa niya yung dinownload, sinerch ko kagabi? YouTube! Sa YouTube po ng Love Radio Manila. Live talaga daw kasi. Sa YouTube, guys. Okay, balik nyo na. Saan na nga ba tayo? Halika nga dito. Talaga. Halika. Mahilig po talaga kaming gumimik ni Gabriel, Call and Tits. Pareho kami ng trip. Tapos nagiinuman. At isang beses, paalala lang po sa mga kabisyo na Tuesday and Thursday ang YouTube Live. At isang beses, Lasing na ako, par. ako rin, aliwin na kami, sarado na yung bar. Sige, ako na bahala. Hoy! Kababae mong tao, parang ang laki ng ano mo, burps. Sige na, ako na bahala dito. Sige na, nakabook na ako dyan. Merong, ano ba yung binook ko Green GSM, nabook na ako. Sabay na ako sa'yo, Sabay na Trix. kami ni Gabriel, baby. Alams na! Siyempre, masarap pa yung dessert yun. Aray mo! Mm. Sige na, ako nang bahala dito sa friend nyo, ha? Tara. Ang cute-cute mo talaga. Ano yung nabilis na? Asa ka ba? CCR ka pa? Hindi ko Maya na ako. Shower na. Wow, na yung camel. Shower na ako. Ay, naku, nabibitin na ako. Sige na nga. Shower bilisan lang mo. ako. Wait mo ako mabilis lang. Okay. Bilisan mo. Opo. Ang tagal naman. Wow na yung camel.
Babe, tapos na ako. Sino siya? Hello, good evening. Good evening, Sir Eman. Sir Eman, right? And ma'am, siya si ma'am. Gabriel, hindi Eman. Gabriel. Di ba hindi niyo po binibigay yung tunay na pangalan niyo? Ay, sorry. Oo, Eman. Okay. Eman. Oo nga pala. Yes po, nice meeting you. Willow pala. Sino siya? Wala. Regalo ng tropa. Sayang naman eh. Ay, sa kanya daw. Pero, Gabriel, ano ibig sabihin nito? wala. Fantasy. balak- Lasing naman eh. Nakainom ka na. May alak pa naman dyan muna tayo. Minubok lang po ako online. Ako po yung pang third party. Gabriel? Di ba sabi ko, Gabriel, ginawa mo talaga? Anong ginawa? Ginawa mo talaga to? Kahit lasing ako. Hindi naman ako binigay lang ng tropa eh. Sayang. Binigay! Ay, Binigay malalaman ni niya Brandon. malalaman niya ba yung room kung di ikaw nagbigay? Ha? Binigay nga ng tropa. Ang kulit mo Kapal naman. mo. Gabriel, ayoko nga! Nakakainis ka, ha? Nakainom ka naman eh. Umalis ka na dito! Kaya lang po bayad na ako ni Sir Eman. Kala ko ba bigay? Ba't Si Eman nga nagbayad, yung tropa ko. Alam mo? Si Brandon yun, pa-Eman lang. ako yung aalis? Magbibihis na ako. Teka lang. Uy, sayang na. Tayo na lang, sir. Ikaw, huwag ka muna makulit. Ay, teka lang. Hindi, usap na tayo. Ano ba? Ano ba uusapan? Bastos mo! Kapal na mukha mo? Ganyan ba talaga kababa yung tingin mo sa akin, ha? Hindi naman Ang bastos mo! Oo, wala tayong relasyon, pero hindi ako ganyang klase ng babae. Hihilahin mo kung gano'ng gusto mo karami. Diyan ka na! Teka lang. Hala, nag-away. Magjawa ba kayo, sir? Jawa Tumigil ba ka kayo? Tiffany! Sir, jawa ba kayo? Tumahimik ka nga. Sir, jawa ba kayo? Akin ka na lang. Metro's number 1 Love Radio Basic. Diba? Opo, situationship lang kami for bembang purposes only. Pero, ang bastos naman tingin masyado sa akin ni Gabriel. Kaya, ginawa ko po yung mas mabuti. Ano, Trixie? Sorry girl pero sinet up kita kasi... Trixie, parang hindi naman tayo BFF naman. Alam mo ako naman, nakulitan na ako kinuwento ko naman sa'yo kung anong ginawa niya. pero i-settle mo na once and for all para matapos Okay, na. okay. O, yan na. Hi. Oh, para saan to? Anong i-explain mo? Harap-harapan mo ng ginawa. Ano pang lusot mo? Trix, pwede alis ka muna. Trixie, huwag ka umalis. Trix, please stay. Bobolahin lang ako niyan, Trix. Please lang, dyan ka na. Papadala ka naman. Hindi, dito lang ako, Gabe. Sige na nga, bigyan ko na kayo space. Dito mo na ako. Ano ba yun? Dalian mo ah. Sorry na. Ayusin natin to. Yun na. Please. Ayusin ang alin. Wala naman tayong relasyon in the first place. Alin na nga ayusin? Tama na. Tama na. Hindi tama yung break na tayo. Ay, hiwalay na tayo kasi wala naman tayo. Ayoko na. Ayoko na ng ginagawa natin. Membangan lang. Walang commitment. Ayoko na. Talo ako. Tapos binastos mo pa ako. Ayoko na. Spellingin ko sa'yo. A-Y-O-K-O. Ayoko na. Gusto mo ng commitment? Sige. Ayoko! Sino may sabing gusto? Ayoko nga. Baboy mo. Sorry. Ngayon ka pa hingi ng commitment, tapos na lahat. The damage has been done. Ayoko na. Doon ka na. Sa in-order mo. Doon ka na. Sorry na, hindi ko naman sinadya. Hindi sinadya. Pare-pareho talaga yung mga lalaki. Harap-harapan hindi pa rin sinadya. Please, sorry. Pare-pareho. Pare-pareho. Hindi. Ba, sino ka? Waiter. Sige na, please. Sorry na, please. Please.
natin? Gabriel, please wag ka magkaroon na tayo ng... mag-iyak-iyakan, hindi bagay. Alam mo, nakakasuka. Ayoko. Please. Stop! Please. Metro's number one, Love Radio. Basic! Tingnan natin kung ilan yung viewers para mag-generate. Sige, 68. Ayan, may viewers tayo, 68. Paano makita yung comments? Paano makita yung live comments? Ayun. Naamo lang call. Good morning, Kai! Good morning! Welcome to, sabi ng... Friend ko! Tita Glory, andito siya! Morning! Andito rin si Tin! Ayan, lipat tayo sa YouTube. Morning. Pag Tuesday and Thursday po, YouTube tayo, ha? Ayan. Good morning! Sino yan sila? Glory Samson, Tin Rivera. De La Cruz. Ayan, nandito na us. Oo nga po. Ay, si Ate Glory pala yan. Ayan. Salamat po. Sa Salamat mga po. lumipat muna. So, Tuesday and Thursdays to, ha? Tuesdays, Thursdays, nasa YouTube po tayo. Yes, morning din kay Sherin. Na-alternate natin guys kasi alam mo na, pag nag-stricto si Blue, nag-stricto si Black. Hindi, straight na to. Dito tayo kasi may pera dito. Yan. Aray ko. Maayong buntag din. Morning. Opo, may schedule na tayo. Good morning po, Ma'am Tanya, Sir Uncle, sabi ni Tin. Morning. Morning, Tin. Ayan. Pa-share naman po ng link. Ayan. 56 sa mga 56 na nanonood, comment naman kayo para mabasa namin. Huwag naman kayong pa-silent viewer dyan. Sige. Comment kayo. Over sa ingay ng aircon. And morning. Uy, thank you nga pala sa Sige nga, kwento gayahin ni mo yung gayahin mo yung Tiffany. aircon. Guys. Okay. Love Radio Manila. Ayan. Kita-kits po tayo sa Sabado na yan. Libreng concert at Zumba para sa atin saya. 4 p.m. simula ang Zumba natin na libre. At simula ng concert natin, 6 p.m. libre din yan. Sa May Damayan, Covered Court, Pasig City. Makasama natin ang Maharlika Hood, of course, with Shamrock, Shamrock and Six Cycle Mine. Ayan. Libre na po yan ha, so magkita-kits tayo Shout out dyan. daw kay Be Happy nakikinig mga Shopee Escoda. Morning. Ma'am Mars, thank you for visiting here. Hi, Miss Mars. Hinabol niya talaga kami. Attorney K, mga taga Get Clean, good morning. Salamat sa inyo. So, kita-rakrakan tayo niya with Six Okay, Cycle Man. topic. Sige, balik tayo kay, Thank kay you sa story Tiffany. niya. Salamat Tiffany. po. Okay. Have you been in a Bembangan only relationship call? Bimbangan? Oo, only. Bembangan only. Ay, hindi ako nag-engage sa mga ganyan. And also, nung time natin, wala kasing ganyan eh. Walang situationship dati. So, May kaya, relasyon kayo.
Oo, Diba? pero wait lang. Ginagawa ng mga lalaki, kakarelasyonin ka nila para mabembang ka. Hindi dahil nagko-commit sila, kundi para makabembang sila. So, na-evolve na yan, nag-evolve na. Ngayon, pwede na ang hindi maging kayo, pero nagbebembang kayo. Tapos, sumitrisam pa nga. Okay, mga sexual, intimate fantasy nyo, yung mga threesome, okay ba yan? Lahat ba ng lalaki ganyan? Ano yan? Fantasy nila yan? Hindi, Tanong hindi ko naman lang. lahat. Tingin nyo mental problem ba yan? Mental problem. Sana meron tayong Oo, psychologist no? na kausap, no? Kung anong, pag may mga ganyang klaseng tao na Oo. gusto nila yan yung mga fantasies Oo. nila. Anong meron? Para Tingin maano mo natin. normal ba yan? Or may mental condition ka ba? Kapag gusto mo hindi lang isa yung katalik mo. Oo, yung mga ganong factor. Kasi sa point of view ko, yes. Na may something. For me kasi ang sex sa dalawang tao lang yan, yung original yung pagkaka-create niyan sa dalawang tao na committed sa isa't isa. Yung situationship nga hindi ako agree eh. Feeling ko may mental condition ka na payag ka na bembang lang. Sa akin sacred pa rin ang sexual intimacy para sa dalawang taong nagko-commit sa isa't isa. So, kung may for joiners me, dyan, oo. parang ibang usapan na yan. Oo. So sa akin para sa akin may mental condition ka, hindi normal siya. So what if ganun ang, kunyari, yon nagka-BF ka, Tita Max, tas in-offer sa'yo yung ganun. Unang-una, hindi ko magiging BF yung ganyang tao. Oo. Alams na. Oo, kasi sa una pa lang ma-sense ko, may gut feel na ako na may kakaiba sa taong to. Kasi sa mga first conversations nyo, malalaman mo na ganyan ang lalaki eh. Ilalabas nila yan kasi mental conditioning sila sa'yo na, open ako sa threesome. So, never, alam ko ang bumasa ng tao sa mga first conversation. So, never ako magganyan. Pero, sabi nga ni Uncle, what if, biglang, halimbawa, ang galing talaga, nagpretend. No. No. Gusto ko dalawang lalaki. Charot. Aray mo! Update daw sa sender, correct. Wala na, syempre, ano na yun sa kanya, na-off na siya sa ginawa ni, off yan. Tsaka, ano lang din, sabi ko nga sa mga, sabi nga ng friend ko dito, sabi, pag ganyan kasi yung topic, tas babae yung kausap mo, na-off talaga yung babae. Kasi, di ba, pag babae, parang, kahit ikaw naman lalaki, gusto mo, dalawa kayong boys, parang maano ka rin. Pero depende nga sa tao kung meron ng something tits na, di, mas Sa okay akin, na sa akin oo, yan eh. may mental condition. Bakit mo, may kailangan kang isatisfy na area ng brain mo na hindi normal sa brain ng isang tao? Diba? Shout out sa asawa niya si Janina Abelar at Jenny Rose. Hi from Fritzy. Yeah, mananonood sa atin sa YouTube. Kakanood nyo yan ng porn, kaya gusto nyo yan. Oh, sabi nga ni the Carl Kakashi 45, mental problem na yan, tits. Oh, 'di ba? I agree. Parang addicted na siya sa Oo, grabe yung mga ano mo. Kaya nagkaroon siya ng fantasy kasi nga na-addict na siguro siya. Nanonood siya ng mga bold. Oo. Saan ba kayo nanonood? Mga The Bible na The Bible, o yan, mga app. Gods of Egypt. Correct. Ten Commandments. Yan. Ganon. Pero syempre, Low na sa sound mga ka daw, girls. Uncle. Ang layo kasi ni Uncle lagi sa Ay, mic eh. lo. Sorry. Yan. So yun, I agree as well. Hello. Pero alam mo, si ate girl, may parte din siya dyan. Kasi nga ba, payag siya ngang bumembang ng bumembang. Alam mo bakit na-offer din sa, parang na-open syempre, ni Guy yun? Kung okay Yung nga to wild sa'yo fantasy. di ba? So, Wala kasi silang commitment. Oo. mini-mirror mo lang yung pinapakita mo sa ibang tao. So, ganun din yung binabalik sa yung energy. Kasi tingin nila okay lang sa'yo. So, well, at least malinaw sa'yo na hanggang dun ka lang. Oo. Kasi love mo talaga si Gabriel. Sabi ni Be Happy,
curiosity lang nila yan. Sabi niya, na-curious lang daw. May mental daw talaga. Ano ba talaga? Be happy. Salamat. Beherong Negro 420. Good morning sa imo. Gusto mo rin ba yan? Ayan. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, live tayo Ito. Tingnan ko sa YouTube tayo live. Ano ba yan? Over sa init. Palitan ko yung aircon. Asan ba yung remote? Papuntang sauna na tong... Dito tayo sa kabila. Maingay siya, no? Mm-mm. Yan. Parang may dumadaan na MRT. Si OA sa MRT. Oya de la Cruz. OA yung fan. Para lumakas. Si Sinusang, may buntag. Sinusang. Chin 28. Sherin Joy, good morning. Sino pa to? Si Team Jean Jerseys 22. Morning po. Salamat ka. Comment lang kayo, Kanina pa kita. Tanong ko lang, mahirap po bang mag-commit ang isang guy? Sabi ni Tin Rivera, Tita Max. Pag gusto ka ng guy, hindi. Pero pag nahihirapan, hindi ka niya type. Yun lang. Basic. Natutunan ko yan sa expert Uncle Dagol. Damay na naman ang civilian. Pag gusto ka ng lalaki, gusto niya agad ng commitment. O pag gustong gusto ka niya, he will take it slow para makuha yung matamis mong oo. Pero pag hindi ka gusto, kahit 2 years na kayong situationship, hindi ka niya ijojowain. Natutunan ko yan. Pero isa lang naging ex ko. Metro's #1 Love Radio. So I learned it the hard way. I learned it the hard way. Pero yeah, that's the reality of life. Hindi ibig sabihin ikaw pinakamasarap, pinakamaganda, pinakagwapo, pinakamayaman ay kajowa-jowa ka na. Depende yan kung gaano ka kagusto at kung mahal ka. Yun. Si Chin 28 Queen sabi niya, adik yung dalawa sa bembeng. Si girl, ayaw niya lang. Di daw si girl gusto duha. Isa-isa lang. Ayan. Thank you. Salamat kayo. Salamat ka, ayo. Salamat. Tuesdays, Thursdays, nasa ano tayo YT. Sa YouTube tayo. Kari kong kangkong. And send your stories, guys. PM nyo kami. Uncle Dagol, Tanya Kari Chinta. kong kangkong. Ay, ang ingay ng kangkong mo! Gusto ko ng kangkong. Kangkong chips ni Joshua. Mga taga-Malita din sila. Salamat ninyo din. Yan. Thank you everyone Japan. and see you tomorrow. Toyashi, salamat. Thank you. Send thank us you for your watching. stories. May part 2 ba to? Wala naman. Wala na silang part. Okay, so happy naman ako na wala na tong part. Salamat guys. Amping. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Huh? Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo.
Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito Ay, hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay
pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagot? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye. or last- hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabulong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin. Ang Dagol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Kasama nyo, mga kabisyo. Ako si Manggas at welcome sa ating Sino Ako? Paalala sa mga magulang. Bantayan ang mga anak. Bakit? Lalong-lalo na sa social media. May viral challenge na naman kung saan sinasaksak ng metal ang mga laptop ports. Tinatawag itong Chromebook Challenge. At dahil sa challenge na ito, nasunog ang isang classroom sa Scotland. Walang nasaktan pero sobrang delikado. Dahilan para magkaroon ng emergency evacuation sa nasabing paaralan. Kung kaya't pinapaalahanan ulit ang mga magulang sa mga challenge na ito online, bantayang maigi ang mga anak, baka gayahin. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ano ba yung buhok ko? Yung mga challenge na yan. Tayong mga millennials, yung mga challenge natin, kalmado lang. Like, balikan mo ang ex mo challenge, mga gano'n na challenge natin. Replyan mo ang ex mo challenge, o kaya, Ice Bucket Challenge. Ayun, mga diba ice naalala mo? Oo. Harlem Challenge. Harlem Shake. Harlem Shake, kinemeru. Sayo-sayo ka lang. Oo. Pero Yung mga bagets ngayon extreme Parang nakakatakot na talaga. oo. Ano pa ba yung mga challenge? Ayun. Ganun lang tayo. Kasi parang stricto pa din tayo. Kaya, Anong pinaka-wild fair na extreme challenge na nagawa mo, Col? challenge, yung ginaya sa social media, yung ano lang. Ayun, na-try ko yung mga Harlem Shake Harlem na yun. Shake, Mga ano pa ba?
yung ice bucket, na try Oo, rin. challenge. Yung mga ganun Pero hanggang lang. dun lang na level, pero hindi na yung parang maghahanap ka ng... Namimiss ko na yung biting challenge namin. Aray mo! Ano ginagawa sa biting challenge? Siyempre, nasasarapan, nagbabite. Bye! Aga-aga, guys. Pero yun na nga, paalala pero sa wag, mga magulang, wag. ha? Oo, Kasi paalaala. para manahimik ang bata, sige, bigyan ng gadget. Bigyan ng gadget yan. Tapos pinapabayaan mo na, hindi mo na alam anong ini-scroll niya. Oo. At saka pag may nakakuha ng atensyon niya at nagiging yan, di ba yung algorithm niya, palaging yun na yung papanoorin niya. Tsaka may mga, may mga videos na mga tinutulak yung kaibigan, napapanood ng mga toddlers. So, Oo. kala nila normal lang magtulak ng tao. Kaya yung mga prank-prank na kunyari. Oo. Kaya tapos meron pang, nagmumura yung... Oo. So, ginagaya nila yun. Hindi naman nila alam na tama, mali yun eh. So, ginagaya lang nila. Kaya tama. Kaya i-guide ng parents. Correct. Tulad nun. Kung ano mga challenge man yan, baka wag naman sana, di ba? Na nakakos ka ng sunog. Sa school pa nasunog. talaga. Sunog yung classroom. Pangit na challenge. Ang pangit ng amats. Kasi ang nangyayari niyan, yung laptop, lagyan mo ng mga metal, yung mga port, yung mga USB o mag-spark. Nasunog yung laptop. Marabing Wala na, amats naratel nila, na yung bata. Malay ba ng Kaya bata? yung lang nating mga mga, di ba, Sige nga, ano nga yung mga challenge na gawin niya yung closure challenge. Hindi yan. Yan na naman tayo. Closure challenge. Tulog lang tayo challenge. 5 seconds walang mali siya challenge. Sabi ni Boye. Aray mo! 3 hours walang mali siya challenge. Mga ano pa ba? Ano pa ba? Mga 1 week i-ghost mo siya challenge. Ayan. Yan. Oo. Silent treatment mo siya challenge. Yan. Sa replyan challenge. Akin na yung credit card mo challenge. Aray! Mga ganon. Oo. Bigay mo challenge. Tanggap ko challenge. Yan. Wag yung mga ganyang nakakasakit tayo. Tama. At nakakasunog, nakakakos ng aksidente. Yung estudyante? Yung yung magulang. Yung vlogger. Yung vlogger pala yun. Yung maraming followers. Yung vlogger. Yung magulang. Uso na yan ngayon eh. Yung mga nag-vlog na mga Na mga vlogger. Na mga students. Ano pang challenge ang gusto mo? Sige. Kinita niya eh. Kinita challenge. Kinita. Yung nakipagkita yung siya. Yung ex? Yung parents. Pinatawag ng principal. Yung parents. Yung ex. Bakit? Sabi ng principal? Sabi nung ex. Mahal mo pa ako, no? Sabi ni ex? Sabi nung parents. Aray po! Oo. Sa susunod po, sabihan niyo yung anak niyo. Sabi ni principal? Sabi nung ng bata. Ang cute-cute. Nung bata? Yung parents. Nag-holding hands sila. Yung parents. Si principal. At saka. Yung ex. Aray hawak mo. nila ang beat. Yung vlogger. Yung Yung principal. Nalito na ako, guys. Oy, sa Pasig! Kita-kits tayo sa Sabado, alas 4 ng hapon sa Damayan, Pasig City para sa Hatid Saya Concert Series ng Love Radio. At hindi lang concert, meron kami alas 4 ng hapon, libreng Zumba yan. Sa lahat. Okay. Kasama natin po dyan ang Maharlika Hood, Shamrock at Six Cycle Mine! Libre lang po. Uulitin namin libre at hindi lang sa mga taga-Pasig yan. Kung malapit ka dyan, napadaan ka, di go. May magagawa ba kami? Huwag mo kanyanin. Gusto nga man, no? Tapos sawayin mo. Ito trigger na naman to, guys. Kita-kits sa libre po. yan, ha? Libre yan. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Ito na si Shamrock. Ayan, sample natin. Pasakit challenge. Pasakit challenge. Yan ang gusto ko. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yun? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone!
Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang naisip. aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay. Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Bigani! Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll BTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato.
Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ang Dagol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Congratulations! May winner na namang driver kasi nag-prayer meeting siya kagabi, di ba? Miyerkules. Nagsimba siya sa Baclaran. Tapos, ayun, biglang binlock na siya ng kabit niya. So, answered prayer ang mga orig na misis. Congratulations! May nagbago na namang isang babaero! Yay! Bababaero, bababaero, bababaero daw ako. Anyways. Anyways, magkita-kita po tayo sa Sabado, April 18. Ulit sa Sabado, alas 4 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi o mas maaga, mas okay. Sa Damayan Covered Court, Pasig City! Mga taga-Pasig! Anong oras ulit? Ulitin natin. Alas 4. Anong gagawin nun? Magsumba na tayo yan. Libre lang yan. Libre lang yan. Tapos after ng Zumba, ano yung alas 6? Siyempre, kakanta ng iyong Mangkanor. Hindi ka kasali. Fake news. Hindi ba ako kasali? Ulit. Hindi kasali si Mangkanor. Kahit nga bouncer, di ka papasa. Isang pitik sa'yo, tumba ka eh. Bubuhatin ka na. Alas 6. Alas 6. Concert na yan. Libreng concert din. Andyan ang Maharlika Hood, Ayan. Shamrock at Six Cycle Cycle Man! Man! Siyempre, hindi makukumpleto ang hatid saya nang wala ang inyong mga mahal na Love Radio DJs!
Kadyot lang. Kadyot Pinoy! Libre lang po yan, as in walang babayaran. Tapos, bukod sa wala kang babayaran, mag-uwi ka pa ng mga papremyo. Kasi meron ba? mamimigay tayo ng babae. Hindi babae! Babae yung mananalo. Okay. Tsaka lalaki. Babae at lalaki. Babae talaga. Pwede. Basta pupunta ka doon. Oo, dami Libre na lang yan. mamimigay. Tapos mag-uwi ka pa ng mga ayuda, di ba? Oo. Sige, Yan, live niyo po yung Kita-kits tayo mapapanood. Magja-jamming tayo dyan. Tapos pwede kayo makipag-selfie pa sa mga banda DJs. at sa mga DJs. Abangan nyo rin ang performance si Titan Jello and Tanya Chinita. Yes! Tapos may mga pa-games ang mga DJs. Kami ni Uncle Dagol may mga Ayan. pa-games yan din Lahat ng kami. DJs, Konyo Yes! Bicolano, Kompleto! Nicole Liala, Diego Bandido, Maratoni, Kim Chino, Rocky Terra. Kompleto! Titan Jello. Oo. Sino pa gusto nyo? Yung kabilang stasyon, di kasali yun. Wag mo na parang Basta wag naman. So yan, kita-kits mo. Hatid sa'yo. Concert series! Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Sama mo kami kabisyo. Sama mo kami kabisyo. At dahil dyan, Malunggay pandis. Huwag kami. Ulit. Ang ingay eh. Ulit. Dapat pag ano na, silent na tayo. Malunggay pandesal. sige, larga. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Grabe. Malunggay pandesal. Come on, go. Drop out. Drop out. Mauna, di ba dapat ay ikaw? Hoy, ikaw nakikinig sa minibus at malaki na bus. Saan ba mas malaki? Yung minibus o big bus? Basta may pasahero. Nakinig pati driver at konduktor. Hoy! Oy! Makinig lahat ng magpapa-shoutout. Hanapin nyo sa Facebook Tanya Chinita or Uncle Dagol at shoutout namin kayo. Unahin natin si Tita Giumol. Sabi niya sana sa Pateros din magpunta. Relax lang. Chill lang, darating tayo dyan. Sa ngayon muna ay bembang lang. Hoy! Pasig! Sa Pasig magsumba. Nalito na tuloy ako. Kayo ba? Nalito rin kayo? Ngayon ay ang Sabado. Abangan kami sa Pasig, may pre-sumba at pre-concert. Pre-concert! Search. Good morning, tita. Pa-shoutout sa Pangasinan. Sabi yan ni Alan Bergonya. Alan Bergon. Bergonya. Nya. Hoy, nakinig din sa atin si Jok mga grab driver. Gusto rin niya tumikim ng malunggay at pandesal. Ihalo mo, sabawan mo, masarap yan. Healthy pa yan. Okay, ito rin si Tawag Ruel. dyan ay tinolang pandesal. Sal. Bye! Papi Ruel ang Santa Misa. Sa Santa Misa, marami dyan. May 3 hours, may 4 hours, may 6 hours, may promo. Depende sa gusto mo. Depende sa kasama mo. Pag uring asawa, libre pagkabit, 300 pesos. Gano'n ba yun? Yan. Shout out sa mga kamag-anak ko dyan sa Bayanihan, Litex, Bayanihan. Commonwealth, Quezon, Siri, sabi ni Charito. Dagdag salamat po. Ay, ayun na nga. Ang Eagles na si Romel Tarin, pati mga mandirigma class ng 2026. Tatak Puri, salamat sa inyo. Itatak mo. Puri, salamat. Wilson Limpag at si Ruel Mac Jobs Bertudaso. Henry de la Cruz. So, yun na po ang aming shout out for today. Kung gusto mo magpa-shout out, hanapin mo sa Facebook, Tanya Chinita, Uncle Dagol. Ayan. Yan. I-rap out ka namin. Rap
out. Okay. Rap, out, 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 out. At may humabol pa Oy, si sino? Divino Garcia. Ako. Sabi niya, magpa-shoutout makinig sa inyong programa Earl Company. Earl At kay Company. Bossing Len. At syempre sa asawa ko, ingat ka, Jennifer Lanciso. Pagpuntang Japan, love you. Ingat, mwa, mwa. Mwa, Chop, mwa, chop, mwa. mama, chop, chop, mwa, chop. mwa, mwa. Oy, iwan mo siya. Magtutuwa yan. Ayan. Kaya nga nag-I love you. Aray mo. Ang galing niya daw mag-rap. Syempre, trained by Glock 9. At ako nag-3 kay Eminem. Ikaw nag-train doon? Eminem. Sige nga yung i-rap mo nga yung sama na game. Sama na Thank you mga kabisyo. Hanapin niyo po sa Facebook Uncle Dagol or Tanya Chinita para sa mga shoutout niyo sa aming rap out. Dear Love, susunod namin, broski. Sabay ganun yung tugtog. Konyo Okay, Bicolano. tumayo po tayo lahat. Hawakan natin ang kamay ng ating katabi at sabihin mo, thank you, Lord. Hindi naman yan presyong eh. Okay, salamat sa si buhay TG mo, yan. kapatid. Salamat dahil ikaw ay nakasama Si TG namin. yan, Ang pakaswerte mo dahil kahit makasalanan ka, buhay ka pa. G, ikaw na G. Bastante natin makamahit, ayaw umawit. Raise the roof. Hanggang dito na lang po. Hallelujah. Hoy! Ito po, 90.7 Love Radio. Ano pa bang i-memorize yan, Baptist Church? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!